Good day kabalen. Bali at tamo porak ngayon kaurasan na ini. Magbiyay tamo ng halos 20 kilometers kilod ning halos metong oras manibatan sindalan San Fernando hanggang ganing Mangkatyan at Morak. So yung video nga ini tungkol yung dalan magumpisa kayo ni Mangkatyan papunta Mitla Porak hanggang yung barangay Potrero kyung Bacolor hanggang kayong mirastamo kayong barangay Parulog and then mirastamo kayong Olongapugapan Road. Silipan tayo naman ing Santa Rita Mega Dike ang puwitang lahar adadala ng daren track yung pagitan ng barangay San Jose Mitla Porak papunta barangay Potrero ng Bacolor. So, what are you waiting for? Let's get it on! One eternity later. So bali ito tamo ngayon kining dalan papunta Santa Rita. Bali ning dalan na ini manibatan niya gatang Mangkatyan. Then tingkang akit mo rin na bayo yung sarol ning dalan na ini. Pero medyo baku-baku yaring. So ini pa no. Ay taka may bundok ni Arayat. So ito itong Mangkatyan nito, bali meto nga na makaremelar kanito. Malagid la rin daralan kini. So ini kanyan diretsyon niya papunta ni kang Mitla. Kang Mitla, pintang Mitla Porak. Bali San Jose Mitla, bali mo tatamo kanyan kining Potrero. Tatam ngayon hindi lang tatam naning latest update kaya dalan na yun. Bali nino nga kakitya, diretso yun ni kitang Mangkatyan pa rin. Mangkatyan ito, itong baryo ito, meto nga na makaremelar. So ini kanyan, ito kakitang dalan ka rin, itong simentado papunta kayong Mitla. Napin mo rin to, kahit misagana lang kitang nunukar niya itang dead end na nini mag-intersect lang itang aduan dalan na akakityo ka rin na ito kabal na akakityo yung camera sa camera. So ngayon yung kakaiba yung building kayo ni kasi yung taulitang dinalang kayo ni alay pa atin nini yung kahit ha kabalo nung nano yung kanya nini kabalo ka yung camera atin yung balamundong kabalo nano yung kanya nini yung Balamundong.
Dati kasi niya, tauli kayo mintagyan niya, lain manin niya. Pero ngayon ito. Ngayon ito. Ito. Tangat atin yan tom. Ito. So yun yung pinakabayong building na ikit ko ngayon yung kabali ko kayo. Magbalik ko kayo. Tauli ko mintagyan ni last year. Indadala akong table tako. May mga barak pa rin kaya talahar. Nasubukan tayong tricycle. Umidala niya kaya talahar. Lamenta mo nung asad-sad niya. Bagay, ang nakakitsura at ang bundok ka rin. Kaya ang bundok ka rin. Kaya tarang pintalan niya. Kaya ang kiyangkay. Villa Maria. So, mas matas ito. Inukyata na. Ngayon naman, subukan tayong tricycle kaya lahar. So, happening panay na tama yan. So, yapin yung problema ini kayo ni po tangakatuki mo ret ang traka mga ragul. Baka nakiyakan timo ito. Eme. Mga kang halikabok. So, bang magbalik tang pasibay kayo ito o nan. Baling dalan ini, nun ketang tutumbukan ni ketang dulo, yapin ng Santa Rita Mega Dike. Kaya ba't sa lapang niya ka rin nung magkailigaw, papuntaan naman kiyang Mitla, ang kiyang mirasi kiyang Pasig Potrero. So, ininyayari siguro si Mento, uling dalanan di rin track. Kasi pinketang Mega Dike, bawal na rin mga regular track, dadalang ka rin. So, kaya nila dadalan diyang mga regular track. Nung magkumpisa lagi ng Angeles Porac Road at munta lagi ang Mitla. Bangka nita, eno dumurot, papunta kitang metong adala na shortcut. A few moments later. So, bali ning nakakita ngayon eh. Ating kung bayong ikit kayo niya, bayang rip-rap yun yun. Yan ang nakakit siya eh. Dati lalo man din eh. Yan yung barrier rin. Pero ngayon yung tuna lang. Yan yung nakakit kung bayong yan yung yawara kayo. So ito din, dati lalo man din eh. So protection na rin eh. Kayang laran po pang bali control. Control kayo yung danom. Siguro dadalhin danom kayo. Kung bali balang panala naman din. Ara no. So den track patuloy la pa mo rin. So ay takakita nga right kito. Ayan o. Nya patsi minta ko kini talagang mang kayong alikabok lalo na ka rin track. Ayan o. Something. Bali ta nga kakita ko rin kahit ang Mega Dike. Rin na rin track. Later.
So palakutan napin nga ni Kenny at apin din naman ako rin. Datang ba yung bala mo rail guard o ako ba na ngausda ka rin basta protection la rin bang kanita nung sakaling mag-slide ka man nung kamotor ka misabel ka pa ken or bate ka man abu kaya talalam mating susuporta makasabat kaya ka. Target mo rin kaya tang lalam ng karakal truck. Bali bala may gawa yung talyar truck kitang kaya talalam at saka nakarakal manok. Mane sila naman manok na tamig bandigar. At iningas-gas kaya ni kaning bandang wanan. Papunta yan naman kaya tandalan simentado ito. Ay target shopping. Bali malapit na mo rin miras kaya tang dalan na itang pinaka-pulmero na ning Santa Rita Mega Dike. Pero nung may batang kayo ka rin kaya tang Gapanolonga Road, apinin dulo ito. Pero nung kaya di ka manibatan, apinin umpisa na ng Santa Rita Mega Dike. So palubtanan ngayon ni Kening Santa Rita Mega Dike. Baling dike ni may gawain niya 2014 kaya pagawa ng former President Fidel Ramos para pin makontrolling lahar manibatan kaya tang Pasig Potrero River dadalan kaya ni pining lahar may palbog ka rin takalabalin kaya ni Porak ang pong Bacolor. So kaya tan dulo na ning Mega Dike ni manakit kang Eco Park ka rin na ating statyong Maragul ng Santa Rita de Cassia at ating Station of the Cross. So masanting yung pasyalan mo rin ni karen tao at si Kacheni kaning balian ng Santa Rita. So bali chuta na nga kaning Santa Rita Mega Dike. Ayan, masanting dalan kayo hindi klaren dadalan. Yan nakalupikit ang Porak Mega Dike. Super kaya ka rin takalagang dadalan. Ini masalesiyan talaga yung dalan, no? Mapiniyap rin kayong asfalto. Huling nga masyadong bugbog ka rin motoristo. Ito, no? Palak yung masanting ini kasi agad ang Porak. Bagay ini, tauli ang mega ba? Minunay tang kiyang Porak at saka katak simple merit ang Porak dadalanan din truck. Kanyabin may ang sira yun.
So ini pen, miras sana kening ambo ka na nining lahar. Ini, ang gaya ka rin ta. Nakakakicheket ang dulo ng mga pangatlong poste. Ay ta, nakakita sa ken. Ang gaya ka rin. So lupang masyas naman. Yan nakalupa pache Kalialdo. Talagang matinding gaya ni. Matinding alikabok. Siguro mga 6 inches yung kapal ng alikabok yan. Mikot-kot yan talaga yung kainin motor. At napansin mo rin yan ini, asalida niya rin dati lang yung bakod din eh. At itasimentadong bakod kito, bayo yan naman. So, talagang pamakuran danala rin kaya ni sa salwan danala uling wata dating aldo sumanting mo rin kaya ni. Dakal ng maging best kaya ni, ayan o, timo yan. Bayo yung bakod kanyan yan. Ngayon ini, binakod de pa ang temporaring kawayan. So talagang siguro ma-develop ni lugar ini. Ini mo naman yung maging problema ganyan eh. Bali ni yapin yung boundary na ning Porac kaya tayo Bacolor niya kaya ba na ning lari ni Bacolor niya. Bali ni Mitla proper and then kaya Barangay Potrero Bacolor niya. Yapin yung boundary ini mo naman yung kaya nung makagawa lang tete ni sumanting kaya ni bilis yung biyay. Then magumpisa Bacolor then mumunta kaya Porac sagli na mo. Kasi pache Kalialdo matsura yung dalang kini, may kailangan kang dumalan uling mga baraya pining motor mo pong talagang mga sakitan yan, jasing gelya. Anya pintauli kong minta kini, tambulta ko yan, dadala ko. May mga bara ko. So, inilaman tayong motor. So, ito yung kitchen, may dalan nitong motor, bunyong sa bend. Masyas kito. Ayan o, nakakitsi ito. Kontrol yan naman niya pero ek pa din nalang kayo ni. Ek balo nung nukaran niya lumputin ng ininday kayo ni. Pota lumput siya naman kitang pota tinyalwalan ka rin kitang Porac mega dike. Pero ini ako pa din nalang kayo. Pero subukan tam. Kita mo rin. So tara. Naman mas masanting ini pache pala minuran mas masanting kasi pache mumuran ay matinding dalang kaya ni kumanga bara-bara lalo na kita paukyat kita ready oh okay yan ayan ayan kaya din paukyat kaya ni dati may nga baray bulta ko pero ali masisyo ayan yan dyan yung ADB kaya na gini rin oh ayan so ayun nga man na kundalan kaya man pala simentado ayan sila na gelar boop okay so may alita natin linabas kitang lahar amanuan ko nung nukar na dadalan pa niya yung dump truck magdalang balas ganyan ituta na kining Porac Bacolor boundary yung pulmero ng barangay yapin yung barangay Potrero so rin dala ng tamong barangay kanyan kay ba't naninim barangay Duat then barangay San Antonio kay ba't itang mumunan dilim barangay itang barangay Parulog so kay ba't nanina api na itang Gapan Olongapo Highway. So nung luwen tayo kayong Google Map, yung lagyo na nindala na ini, Mitla Porac Pampanga Road na uling yapin pining magdugtong kayang Bacolor ang pong Porac. So enjoy tayo paming joyride tamong yan kay nindala na ini at luwen tayo latest update ang kakitang barangay Parulog kita pinakadulo na.
Baling Bacolor, metong yang balen ketiking Pampanga. Ingaws da kang Kapampangan, balen ning Bacolod. Metong yang third class municipality. At inya baling 21 barangay sing Bacolor. At baling Bacolor, kini yung bibay ti Father Anselmo Jorge de Fajardo. Abi niya yung considered ang tatang ning Kapampangan literature. Ulimpi natin niyang sinulat Kapampangan Komedya Don Gonzalo de Cordoba anyang 1831. Baliw ba na yung Bacolor may ganyan namang kapital ng Pampanga anyang 1755. May natili ang Kapitolyo ng Pampanga hanggang kang milipat siya yung Provincial Seat of Government kang San Fernando anyang 1904. Anyang October 1, 1995, aba kamaranon, mayigit 20 feet katasing la radinagos may nibatan kay Mount Pinatubo ang poreng kasiping ng bundok at mitambunan ng buong baryo ng Cabalantian at takalami ang mataya tao. Deng 18 barangay karang 21 asa sakupan na ng Bacolor, may kutkut ang lahar. So pinining update nga ni kining palub kang barangay Parulog nung manibatan ka kining barangay Duat gagawan din dalan. So lesa kang danitang sumangit ngayon itang metong iya pang gagawan daw ng gawarang one way geto. Kaya kaman milub kitang pulmero ng kanto nung wari siningit ko mo kyan yuling kasya niya maning tricycle. Ngayon detang papunta kini Malyari yata ang dumalan kasi uling piningdalan kaya ni papunta Malyari itang kitang kabila iyang lesa kanda. Kaya pindetang manibatan kitang barangay San Antonio, barangay Duat ang pong barangay Potrero, padurutan dala kitang metong kanto kitang Santa Barbara.
Bali, karon lalumal kanita nung lulwal ketang Gapanolong Gapo Highway. Ngayon retang palubkyang parulog. Madyarla siguro pero ako balo nung ang gaya no ko rin tanggagawin do. So, apining latest update ini kaning dalan palwal kayang barangay Parulog. So ang gani mo kani ing video tamo ngayon ni patungkol pa rin kaning Mitla Porac to Bacolor Road. So apining latest update ngayon ni. So sana mag-enjoy kayo kayang pamanalbe. And don't forget to like, share, and subscribe. At atinta mo rin Facebook page. Like and follow na rin. So see you when I see you, and Puelanda is signing out.